Hello po, welcome sa aking channel. Dito po tayo kasi mga kaibigan ko nandito kasi nga po yung pasalamat niya po kasi po yung anak niya nakapasa sa board exam sa ano ba yan? Ano na ba? Sa nakapasa? Teacher po, nakapasa siya sa board exam. Ayan po, ang nanay po natin na pakain na ito po si Sister Emily. Sister Emily? Ibuksan niyo to. Ayan. Ayan po ang kanyang mga Friend. na kain. Yan. Bago. Yan, meron po tayo diyang lumpia. Sorry, bye. Kaya ulit. Lumpia. Uy, ate. Ayan, meron tayo. Pangalan nito? Kasaba cake. Kasaba. Pinakbet. Ay, may buwan. Tanong. Ari, pinaano ko pa ito lumpis eh. Ano siya? Ano yan? Bangus. Hindi ako makatulog. Alas 3. Ano po masasabi nyo? Hindi ko papakita yung mukha nyo. Ano po masasabi nyo sa... Ano po pangalan nyo? Thank you. Nataon lang na hihiram ang sarap ng magkikain. Ayun. Ano po masasabi nyo sa kanyang anak? Congrats. Pasensya na po, walang masabi kasi gutom na. Yan. Hindi, ako na lang ang sasakit sa kanya. Te, papangalan nyo? Ikaw. Ikaw muna, ikaw po silo. Lagudi. Lagudi. Wow, ganda ng pangalan. Ano pa masasabi nyo sa anak ng ating sister? Ayun. Ikaw naman. Congrats. Oh, congrats. Okay. Ano pangalan mo? Ano daw pangalan mo? Sheila. Sisi, ayan, Sheila. Kain na. O, ikaw naman, kanina ka pa dyan tumitibog. Kumusta? Ano masasabi mo sa ating sister? Congratulations. Ayun. Thank you. Ayan, ang ganda. O, sarap kumain. Makain siya ng pakbet. Namili kasi Ayan, sarap ng pansit. gusto ko ang pansit. Tissue na nakalimutan ko. Pwede akin pa yung tissue? Tissue. May tissue kami dyan. Nakalive yun, te? Oo. Huh? Yes. Hindi. Sa YouTube lang. Hello. Hello, Mami. Ano masasabi sa anak mo? Masaya si Mami kasi nakapasa. Naku, wala siyang masabi. Happy siya. Ayan po ang ating magandang Mami. Para pong walang anak, diba? Ayan. Si Mami Emily. Tuwan-tuwa siya dahil nakapasa ang kanyang anak sa board exam. Teacher na po ang kanyang anak ngayon. Hindi naman makita. Yan. Malamig po kasi dito kaya ganyan ang mga suot namin. Ayan. Kain na kayo. Andyan. Hello. Hello, Mami. Ano masasabi sa anak mo? Ay, sobrang thank you din sa kanya dahil alam na. Nakapasa. Nabablank eh. Nababla ka walang masabi sa katuwaan po yan. Sa Ayan. Sige, kain lang po. Kain na, te. Talaga namin kumakain na. Sarap ng akwan. Ito, inihaw na bangus. Ano ba tawag sa inihaw na yan? Relleno? Oo nga, isda ito sa nila, oh. Di halata, oh. Di halatang isda. Sinigang. Ang sarap sa kasi malamig na yun. Gusto nyo ba buro? Dito, oh. Sausaw dito. Ito, bagong na ano to? Bagong na ginisa? Ano ba iba yung naginisa? Meron ba yung suka? Ote. Ay, sorry. Yes, of course. Ayan, tingnan natin ang mga malalaki. Si Joy. Joy to the world. Ay, kuya, kanin. Ganda ni Joy, oh. Ang ganda ni Joy. Ganda ni Joy. Joy. Pangit ang servo. Ano sasabi mo sa pagkain? Super siya. Ayun. Donde, ano masasabi mo sa pansit ko? Ay, tala. Talaga, te. Salta. Yung pakbet mo, pakbet na ano. Pakbet ni Ate Ed na yan. Yan. Ay, Ilocano nga. Ilocano pakbet, walang sabaw. Ha?
Ilocano Pakbika, walang sabaw, di ba? Bakit may sabaw? Eh, oo. Hindi naman. Pero hindi sila sabihan. Ano lang Hindi siya? damihan. Yung kanila, konting-konti lang talaga. Pero sa amin, merong konti. Pero ito, Hilig may kasi sabaw. kami sa sabaw. Yun ang mga, alam naman sa mga Tagalog. Mga Tagalog. Mga Mga Tagalog, ganyan. Ganyan sila kumain. Eh, ba't kayo hindi nakain? Mm. Kain na. Kasi kailangan 1 hour ako dito para maraing sahod. Kain po ka, te. Ayun, sarap. Saan mo na may sasawsaw yung Tumawa. Tawa-tawa. Super happy siya. Si Sister Joy. Natatawa siya. May tinataguan kayo eh. Sino ang mga tinataguan? Wa naman akong tinaguan diri kuya. Wala nang nagpapasyon sa ano. Wala nung Mga stilan, makaintindi. nagkakabispring kayo, wala nang nagpapasyon doon sa baba sa lamesa. Yes. No? Hindi, nung isang araw ginaya ko. Ang ganda naman ang suot ni Sister Joy. Ay, ginaya Ang ganda na nga pati sa... Ay, yung tawa niya, magaya mo. Gaya nga na yung tawa niya. Sino ba yun? Sino ba yun? Hindi ako naman. Pupunta ng banyo na inis ako. Sino yun, te? Eh, lalo na pagkatikadikit niya yung boyfriend niya. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Di ba ikaw kuya yun? Ano may Ay, brother? grabe naman siya. Okay lang yan, walang problema. Dapat nagsimula yan kasi. Ay, grabe naman kayo mag... Hindi naman ako. Ano? Sino ba? Sino Ano ba? talaga? Sino nobyo? Uy, resin. Ulitin ko. Buenas kayo. Pati di manda tayo ng first passing. Oo nga. Wala naman sinaming pangalan. Hindi, kasi O, di ba? Ano Ano po masasabi niyo, Miss Maganda sa ating soup? Sa Hindi ko pa natikman. Hindi ba niyo tingnan? Ang ganda ni Joy. Ako ba? Ang init! Manali ba rin? Oo nga. Ano mga Ikaw ayaw mong ipalagay yung mukha mo dito, di ba? Pagkain lang. Kuya, Nahihiya pa no, no? Oo. Punong-puno yung plato. Nahihiya. Wala nang hiya-hiya ngayon. Oo nga. Dami pagkain, no? Tayo lang ba naman may hiya-hiya. Uy, ang hirap kumain. Ganito, walang kutsara. Bitin sa ano. Kutsara? Teko, kutsara. Ang daming kutsara niyan eh. Ito sa amin. Sige, kutsara din. Bahala na mag-uurong mamaya. Ayaw, konti lang ng urong. Wala nang tao dyan. Umalis na. Lumipat na. Parang may... Ha? Sino ba dati Wala, dyan? wala. Hapon. Wala katulog dyan. Hapon. Si ako. Late ka na ako. Halina kayo, late na kayo dito. Marami pang pagkain. At ano ba pangalan ko? Si ako. Si Kumain ako. lang ako ng isda. Alam ko, nakalimutan sino nagluto ng isda. Super sarap daw. Sa kutsara. Yan. Ayan. Bigay mo kay Kuya isa. Kuya, ayan ang isa. Kutsara. Ito. Thank you. Kasi sa sabaw. Sa sabaw. Yan. Kutsara. Yan. Bala tuloy ang Ang may bahay. Ito lang. Marami kami kutsara eh. Thank you sa Mayaman inyong pagdalo. naman yung amo nila. Ate Lotte, anong masasabi mo? Dami pang Gagayarin ko sa Julie. Ate Julie, anong masasabi mo? Congrats sa iyong anak. Thank Sa you. sarap ng pakiramdam, diba? Tanungin ko nga si Kuya. Kuya, anong masasabi mo? Kaya Salamat sa handa. kita yung mukha mo. Congratulations. Pwede ba pakita yung mukha mo? Ako tayo, anong masasabi mo? Kaya lang baka maano sila. Sarap pa yan, te. Oh, ang sarap, te. Magaya. Ano masasabi mo sa Ano ang isda daw yan? Si, Masarap si Shi pala ito. Ayaw ko mo. Te, wala ba yan tinik? Wala, te. Tinanggalan mo? Meron. mo? Meron. Isang mahaba. Sarap ng kain. Isda pa walang tinik. So, gusto ko ito eh. Maganda ito eh. Yan. Stop and listen. Pati suot niya maganda guys. Oh. Ayun! Ayan, guys. Available kami, available. Kahit na winter ngayon eh, butas-butas pa rin. Kinulang na ano eh. Pinula sa tela. Tela, kaya butas-butas. Yun. Nain kayo. Sensya na dito kami Oy, sa ang mga backbone. ay bunso, hindi ka na. Uy, tawagan si Sabi ko na hindi yan kakainin si ate. Wala may sinigang. Agang-agang umalis. Tapos, uy, kuya ka na eh. Oh.